what's up? This is Rain Manguera and this is the Itel A90 special edition daw. Hindi ko alam kung ano special dito, but expectations, meron na siyang IP54 dust and water resistance, 3GB na RAM, not 8GB. Okay, that's virtual RAM. 3GB RAM plus 5 virtual RAM lang siya. And in fairness naman, 128GB na storage. Okay, with DTS sound. And ang price po nito nasa 3,249. So basically 3,250 lang po siya, okay? And this is from legit na Itel official store. 3,300 pesos. Anong makukuha mo sa 3,300 pesos? Ito po. So, konti expectations muna. IP54 dust and water resistant. 36 months lag free. Well, we'll see. 90 Hz screen refresh rate. 6.6-inch dynamic display. 5,000 mAh. 15 watts wired charging. 13 megapixel super HDR camera. Unisoc T7100. 4G lang po siya. 4G LTE Type-C. And what else? Android Go Edition. It says here, Go Edition po siya. Yun. And HD display. Alright. So, yun ang makukuha po natin sa 3,250 pesos. Okay? Sa mga magko-complain din, napakababa rin naman po kasi ng kanyang presyo. So, sa ganitong presyo, expect na pwede na to siguro sa mga kids o kaya pampardagulan ng mga tropa nating riders, sa mga matatandang lolo't lola natin, nanay, tatay. Pwede po yung ganitong smartphone, at least hindi ganun kamahal, pero magagamit pa rin po nila sa mga basic task at least. Okay, tanggalin mo natin to. Check natin kung ano kasama muna sa box bago tayo dumiretso. We have slow charger siya, 10 watts lang po na charging brick, pero hanggang 15 watts daw kaya niya support. Well, again, nasa 3,250 tayo. Charging cable and data cable na din. Some literature, pang sundot ng SIM card. In fairness, meron pa tayong jelly case na kasama. So, ito po ang kasama sa box. Right. Okay, umpisa na natin. Kalikutin ang mismong phone. Yun. Nice. Color green na parang stained ang kanyang design. Parang pinahid-pahid lang dyan na green. Oh. See that? Yung kanyang... Well, anyway. That's it. In fairness, I hate to compare pero halatang-halata no? This is an iPhone camera design. Ang cute. Well, kung gusto mo ng 3,000 pesos na mukhang iPhone, kung gusto mo lang naman, okay, makakadaya rin to. Actually, pag nilagyan nyo to ng case, hindi na masyadong halata yan. Meron kang apple green na iPhone. O ha? Merong kunwaring MagSafe. Saan ka pa? Alright. Pwede. Ang cute lang. So, again, hindi na natin to i-expect na kaya mag-gaming since this is just Unisoc T7100. But, let's just assume na kaya nito na like gaming. Hindi na siguro para i-test doon. Anyway, buksan na natin. Gusto ko lang makita rin kung anong Android version ito since hindi naka-indicate kung anong Android version yung nakalagay sa kanyang tindahan. Again, remind ko lang sa inyo, this is 3,250 pesos. So, kapag binili nyo pa ito sa Lazada 11/11 sale or tapos na yata yung 11/11 pala, yung sweldo sale nila, I'm not really sure about the exact term, pero yung ngayong 15, 16, ngayong 14, 15, 16, I believe may discount voucher kayo makukuha. Below 3,000 pa yata, pwede nyo mabili ito. Nasa baka lang naman, makuha nyo pa ito ng 2,500. Nice, diba? Hindi naman sama ngayon. Para sa isang backup phone or phone na pambardagulan nyo mismo, mga tropa nating riders, or sa mga kids or sa mga oldies natin, pwede. Setup ko lang saglit. So, I just had to confirm kung anong version ito ng Android. Okay, it's Android 14. Okay, see that? Let's double check para talagang makita nyo. Yes, it's Android 14. So, again, nasa 3,200 tayo. And some confirmation, yes, 3GB RAM lang din siya. And in fairness, malaki naman yung storage. So, marami-rami kayo save dito with 5,000 mAh and 720p na resolution sa screen. Now, sa camera, what do we have here? I believe nasa 13 megapixel yung rear camera. Single camera lang po yan. I'm not sure kung para saan yung other one. We have here the flash. Alright? And sa front camera naman is just a 5 megapixel. Now, I wanna see the video recording. Kaya po niya hanggang 1080p to be fair. 1080p at 30 fps. See that? Sa front, I believe, same. Yes. Sa front is 1080p at 30 fps din. So, pakitaan ko lang kayo ng konting samples maybe. Bagong labas na phone, gusto mong malaman specs, features, presyo, di ka malilito riyan. Sa bawat review, malinaw at totoo. Text simplified, di ka na maguguluhan bro. This is the rear camera. So, pwede times 2 na zoom. Pwede naman. Again, very usable as expected sa 3,250 pesos na price tag. And possible, sa darating na Lazada sale, sweldo sale,
pwede. Baka makuha nyo pa ito ng below 3,000 pesos. Up to, maybe hanggang 2,500. Pag sinuwerte, 1,000. But anyway, we'll see. I hope swertihin kayo makabili ng murang version nito. Close up. So this is the front camera. 1080p at 30 fps, 5 megapixels. So medyo dark lang at medyo noisy, pero siguro dahil medyo low light dito sa studio. Pero still, no, pwede na siguro ito pang video call. Pwede na rin, and basic selfie siguro, or basic video recording. Don't expect much. Again, nasa 3,250 tayo. So please, goods na to. Pwede na to. At least may magagamit kayo for your, kahit mumurahin lang siya, meron tayong ganitong magagamit. Pwede na to. So, as for the camera, ito yung mga features niya, mga makikita nyo, magagamit nyo na mga meron siya at least. Alright? Meron panorama and pro, portrait, beauty, photo, video, and time-lapse. Another thing is, meron po siyang dual SIM and dedicated micro SD card slot up to 1 terabyte daw. And, check na rin natin kung meron nga siyang VoLTE since wala na. Obsolete na ngayon ng 3G and 2G. So, pagka walang VoLTE, medyo mahirapan sa call. So, Android 14 kasi ito. So, I have to confirm kung meron para, for peace of mind lang. Yep, confirm. Meron siyang VoLTE or also known as 4G calling. Wi-Fi calling, naka-off by default. You can turn it on. And, yes, hanggang 4G plus lang po siya. Wala po siyang 5G support. Again, nasa 3,250 tayo. So, this is a good deal na. Meron na kayong ganitong phone. Makakadaya-daya pa kayo ng konti papuntang iPhone. And that's it. This is the Itel A90. For the price, actually, bibigyan ko to ng 8 out of 10. Kasi mura. Of course, pang light use lang ito. Facebook, TikTok, etc. Mga light use lang. Messenger, yan. Pwede na. For contact, calls, text, pwede na po ito. Again, nasa 3,250 tayo. And samantalahin nyo, pag available yung Lazada sale nila, gamitan nyo ng voucher para mas mababa nyo mabili. Below 3,000, possible po yun. Swertihan nga lang, syempre. Alright? Again, this is Rain Manguera. Impression lang po ito and unboxing. This is not a review. Kayo na mag-decide kung sulit na ito para sa inyo or para kanino nyo ibibigay in case na bibili nyo ito. That's it. I'll talk to you again soon.